pista. Ha? Sige lang, maganda lang. 60 kilos lang. Pabiyayan na kami guys. Ano? Sige, Kim. Ay. Bisang ka man kain ano? May lisensya ka man? Yan. Maluho kita. Ay, kulang man hingkuan. Di kami guys. Biyahe kami lahat nga di San Pedro, Laguna. Uy! Dig nakatin, di diluyo kayo. Magpasagin preno. Sa atin. Video lang ay video ganito may vlog ano. Dako na natang viewers kanina. Umabot tayo 40. Teka, taon niya. Yan na. Ibalik natin. Pag-subso po may. Uy, kala na kung sige na. Kusog i-train mo niya. Parang? Sige. Tamang pa rin. Tulog tayo. Maupay man niya. Preno rin. Nag-preno rin. Maluhin. Kusog i-train mo. Ito nga pala namin. Katamagan. Tayo. Kalau nakawala natin panyakan lot. Abot mo niya dito, taktil ba?
guys, ngayon kami sa Pedro Laguna. Kami diri. Railanay kami. Mag-edit yung music. Kami maaari magmotor. Hinay lang anda ng flaxi. Okay, para mong motor. Uy. Pagkali na kami lagi. Traffic. Alaka, kagugo sa Giprino. Karang big time ini motor ini sendiri. Para pandaan ko sa traffic na rin. Balik ang gitara dito na. Balik ba kung sino karakot kabit kay Lady. Kutsi Lady.
Malapit mo ini. Lupay na. Jeep guys, inuway na tira dito. May sapol manlawat. Guys, mahala ka mo. Mahala ka mo dyan. Harayo ay San Pedro ano? Masita pala ni. Orang yang mercio. Dari dia satu malari. Sinter mata dito. Ano man yan? May video dia. Dari dito. Kaya pa niya. Ikaw bang yun? Ala sige dira. Ya, teman. Ay. Dati nag-tender yung kay. Talangin kami sinulot-sulot. Oo. Try pagbiyahing kulop. Video lang kami. Video lang kami guys. May nagiging Kali kami di terminal terminal din sa di ba ini Pasita Nabutas
Barangay Minyo. Dami kong dumalang. Nice, papasok. Salamat Kabuyaw. Sunod, sunod, sunod,